Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa bagong equipment ng Philippine Army, ang 120mm self-propelled mortars, at ito'y gawa ng Israel elbit system. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Noong 2018, ang Department of National Defense Ad Hoc Committee ay nag-approve para sa procurement ng 50 na armored mortar carriers, at ang kontrata ay na-award sa Israel elbit system na siyang gumagawa ng naturang equipment, at ang acquisition project ay para sa 15 na armored mortar carriers na may approval budget na 1,094,570 piso. At ito equivalent sa 21 million US dollar, at ang project na ito ay government-to-government deal sa pagitan ng Pilipinas at Israel. Ang deal na ito ay nagpakita ng malakas na commitment between Philippine and Israel para mapatibay ang defense relationship sa dalawang bansa. At ang Israel ay naging isang pinakamalaking defense market at iba pang security-related products para sa Philippine government sa nakalipas na 5 taon. Ang project na ito ay kaparte sa Horizon 2 phase of Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program, na kung saan sinasakupan nito ang taong 2018 at 2020. At kaparte sa kontrata, ang elbit system ay mag-supply ng 15 armored mortar carriers sa Philippine Army Mechanized Infantry Division, at ang main project na ito ay ang elbit Arts Cardom 120mm Vehicles Mortar Recoil Mortar System. Ang Cardon ay available sa dalawa, ang 81mm at 120mm variants, at fully computerized, autonomous, at dinidisenyo na ilalagay o ikakarga sa light or medium armored vehicles gaya ng M113. Ang 120mm Cardon ay may range na abot hanggang 7,000 meters at may maximum range na abot hanggang 16 rounds per minute, at pwede itong gamitin sa tinatawag na shoot or scout manner para makagawa ng element of surprise at maiwasan ang enemy counter strike, at pwede itong i-operate sa dalawa na crewmen, pero mas madali itong gamitin kung 4 na crew ang mag-operate. At pwede itong gagamitan ng iba-ibang ammunition gaya ng 120mm nito standard. At ito ngayon ang ginagamit ng Israel Defense Force, US Army at iba pang bansa sa mundo. Kung ikumpara mo ang US-made M113 base sa M1064 mortar carriers at Styler base model na tinatawag na M1129, ang Philippine model na galing sa elbit system ay computer-controlled Cardom sa halip na manual-operated gaya ng M1129 120mm mortar. At dahil dito maging mabilis ang operasyon at less stress sa mga mortar crew dahil sa automation. At ang isa pang kasama sa deal ay ang elbit system Combat Battlefield Management System, na kung saan ginagamit ito sa Philippine Army. Ang Combat NJ ay isang command, control, communication and intelligence system na dinidisenyo para ma-improve ang defense unit at ang kakayahan nito sa pagpahusay sa tinatawag na target engagement and speed and accuracy, at makapagbigay ng real-time situation, at makapagbigay din ng coordination capability sa ibang forces. Ang elbit system ay nagbigay din ng conversion 120mm barrels para sa 5 Sultan Carbon 81mm Autonomous Recoil Mortar System na in-order pa ng Philippine Army noong January 2018.
Matatandaan natin ang 5 units na Sultan Cardon 81mm mortar ay kaparte ng Philippine Army M1135 Power Upgrade Projects na kung saan kasama na ang pagsupply ng 44 Remote Control Weapon System or RCWS para sa Philippine Army M113A2 Armored Vehicles. At dahil dito maging standardized na ang buong self-propelled plate at lalaki ang kanyang firepower dahil ang 120mm mortar ay longer range at mas mabigat ang kanyang warhead. Ang paggamit ng Sultan Cardom Mortar System ay nakapahintulot ng mechanized unit na makapagtrabaho at makakilos ng mabilis at makapagbigay ng suporta sa anumang oras na hindi na umasa sa heavy artillery gaya ng howitzer. Ang Cardom ay isang Israel-made 81mm at 120mm recoil mortar system o RMS at ito'y ginagamit ng US Army at Israel Defense Force. Ang Cardom ay autonomous computerized system na nakapatong sa light or medium armored carriers. Ang system na ito ay nakapag-provide ng accurate and effective fire support at ang system na ginamit nito ay ang bagong computerized integrated navigation and self-positioning and aiming system. At ang kanyang modern target acquisition device kasama na ang sinasadyang disenyo para sa recoiling mortar system. Ang Cardom aiming mechanism ay na-link sa state-of-the-art command control and communication system para makakuha at makapag-response kaagad sa tinatawag na response automatic laying mode. At ang Cardom system ay makakuha ng target acquisition data na makapagbigay ng tamang range, bearing, position at iba pang mga data na nakukuha at ito'y matransmit diretso sa Cardom system. At gamit ang electric servo motors, ang mortar barrels ay nakaset sa tamang daan and elevation angles and ready for firing. At ang performance nito ay may range na 7,000 to 8,000 meters at may caliber na 120 at 21mm at may maximum rate of fire na 16 rounds per minute at may traverse na 360 at ang shoot of first rounds ay less than 30 seconds. At ang crew nito ay kailangan 2 or 4 at may dual mode ito, mounted or dismounted. At ang mga bansa na gumamit nito ay ang Azerbaijan, ang Cameroon, siyempre ang Israel, ang Kazakhstan, ang Portugal, ang Philippines, ang Spain, ang Thailand, ang Uganda, ang US, ang Zambia at ang Denmark. Napaka-moderno at high-tech ang weapons na ito. At malaking maitulong nito sa Armed Forces of the Philippines para labanan ang mga masamang elemento gaya ng mga NPA terrorist at mga Muslim rebels. Hanggang sa susunod, maraming salamat.